Ang maganda sa paggamit ng Qarabao ay magkakaroon ka ng 30-day free trial after sign up. Tamang narinig mo, 30-day free trial. This way, mapapag-aralan mo talaga kung paano makakatulong ang Qarabao sa business mo. Madali nang i-avail ang free trial at gumawa ng account sa Qarabao. Una, pumunta ka sa qarabao.com at i-click ang sign up button. Pangalawa, i-fill out ang details na kailangan sa information box. Yung email address na gagamitin, pwedeng personal email address or email address ng business mo. Sa password naman, make sure na hindi common ang password para mas maprotektahan ang account mo. Pro tip lang, gumamit ng special characters or numbers sa password na gagamitin. Sa baba ng information box, i-click ang Terms and Conditions link at basahin ito. Pagkatapos, i-tick lang ang checkbox to signify na ina-accept mo ang terms ng paggamit ng Qarabao. At kung gusto mo naman na makareceive ng updates galing sa Qarabao, mag-subscribe din sa newsletter namin. After filling out the necessary information and agreeing to the terms and conditions, i-click lang ang Start Growing Your Business na makikita sa bottom part ng page. Meron kang link na matatanggap galing sa Qarabao para ma-verify ang email address mo. Just check the email address you used when you signed up and click the verification link para makompleto ang pangatlong step. Yay! Congrats! Your 30-day free trial starts now. Pwede mo na magamit ang Qarabao para sa inventory management, order processing, pag-receive ng payments at pag-ship ng items. If you need more help signing up or if you have other questions, feel free to reach out at support@qarabao.com. Let us help you with the hard work.